Malakas yung ulan ng tubig. Ako, nandun sa ano. Kaya naglulugol kami sa Duman kayo ng Nambalan. Hindi mo na Doon kayo umiksit bago dito sa bago Santa Ignacio. Yung ano, ginagawang daan doon sa may mahabang tulay. Doon yung shortcut eh. ang masarap sa ano, kaliwa. Kaliwa mo ito. Yan, Dito. yan lang. Dito pa. Ang ganda, kaganon. Dito yung twisted spine. Yan, yan. Sumasakit talaga. Yan, ang ganda talaga. Minsan sir, mayroon bang gumuguhit na sakit na ganyan? Wala naman. Wala naman. Basta yan hanggang Ano pa? yung tinuro mo lang hanggang doon sa ano lang. Mayroon pa rin. Oo. Dito yung ano. From dito sa Yan. L3, L4, L5. Ano pa? Lumbar. Ah! Huwag magpatigas pa. Sakit mo ba? Hindi ko talaga maano yan yung ligtas. Anong problema na sabahin ayaw mo? Parang na-spray na ulo na ano, sa basketball. May ano naman sa tuhod mo, walang na-dislocate. Wala, hindi ko na pinatingnan yan. Kasi yung kanina nung tuhod na dito eh. Ah, tuhod? Naipos mo na kanina yung ano. May lakad niya. Ang diretso. Side ko kayo siya, harap ko dito. Saan? Dito po sa akin. Dito harap ko. Sa ulo na po. Pusok kayo ko. Yung tumingin ko. Kabila na. Harap ko dito sa ulo.
Angel, doon kayo. Maingay. Doon kayo. Relax. Tingin mo. Higa niya na sa... Ako lang maggalaw na. At least, ano lang, higa na lang. Na ano lang yan, nakukontra. Ihaya po. Ako lang magbubuhat ng ulo ko. Sabi mo pa ano. Yung 650. Ang isa, ano? Nag-iay pa kayo ng masala. Tanikit. Makalakas na ulan din eh. Oo, ang lakas. Hindi na siguro. Nakakapul ka nga namin, baka kakao talaga umalis. Thank you po. Sige po. Sige rin po. Ano? Mali na tibong ay iba. Maburay. Sige po. Pag na tibongan. Uy, alis ka dyan. Bye.